At ngayon po, masaya tayo dahil pangalawang episode na natin, mga kaibigan. At walang iba ang magtuturo sa atin, Bishop Eve Oliveira. Thank you so much. It is an honor to speak before you today. Kahit likod lang ng cellphone na nakikita ko ng camera. Ang title po natin ngayong gabi is Extraordinary Power, Evident in Crisis. Okay? Paano nangyayari na merong extraordinary power? May kapangyarihan ba talaga? May divine power ba talaga? Sa lahat ng nangyayari ngayon sa atin, some of us and many of us would ask, where is God? Saan ang Diyos? Bakit nangyayari ang mga crisis na to? Why would a good God, so Christians say, why would a good God allow crisis to happen all over the world? Like ito pong sakit na pandemic na to. Let me just tell you one thing. One of the things we need to understand about crisis is crisis are no respecter of people. Walang sinasanto ang krisis. Yes. Meaning wala siyang iniilagan. Mahirap ka man, mayaman ka man, ikaw man ay hari. No? So itong pag-uusapan natin ngayon ay tungkol po kay Joseph as mentioned. So, here was a young man. Ikukwento ko na lang po sa inyo ang buhay ni Joseph as tatay started yesterday. So, I'm going from one chapter to another, but I just want to make this story of Joseph short. Okay? Here's a young man born into a well-off family. Mayaman ho si Joseph. As a matter of fact, so from Abraham, Isaac, and Jacob, alright, yung ating mga patriarchs. So, pang-apat, isa sa mga anak ni Jacob, one of the 12 sons of Jacob, pang-11, itong si Joseph. Pang-ilan si Joseph? Pang-ilang anak? Pang-11, alright? So, there you go, may bunso pa sa kanya, no? Now, tingnan mo natin. Now, he was a young man, 17 years old lang siya. At dahil po siya, noon ho kasi uso yung mga asawa, pag hindi magkaanak yung asawa mo, pwedeng yung yaya nung asawa mo, pwede ka doon. Pero, mahal na mahal po niyang isa sa mga apat niyang asawa, no? Dalawang asawa. Pero, isa sa mga pinakamahal niya, syempre, si Rachel. At doon, yun ang nanay ni Joseph. Now, let me just tell you, si Joseph ay naging favorite ni Jacob. No, as a matter of fact, halatang favorite siya ng kanyang 11 kapatid, or should I say yung 11, no? Dahil si Joseph lang po ang ginawan ng magandang kasuotan, makulay na kasuotan ng kanyang tatay. At dahil doon, nainggit ang kanyang mga kapatid. Isang araw nang inutusan si Joseph, tingnan mo nga yung mga kapatid mo dun sa pasulan. Ba't anong oras na? Malapit na yung curfew. Wala pa sila. So, pinuntahan mo ni Joseph. Yes, Dad. Pumunta ho siya. At, to cut na long story short, nakita siya ng mga kapatid niya. Sabi ng mga kapatid niya, mga Repa Pits, eto na yung mayabang nating kapatid. Kasi, bago ho yung mangyari yan, ay nanaginip po si Joseph. Ang sabi niya sa kanyang mga kapatid at kanyang mga magulang, nakapanaginip ako. Isa, ang tawag din, yung stalks, yung mga palay, yumuko, 11 palay yumuko sa akin. No? Tapos nakapanagipan ko, ang araw, ang buwan, at mga tala ay yumuko din sa akin. Sabi ng kanyang mga kapatid at kanyang magulang, anak, yuyuko ba kami sa iyo? Parang ikaw ay, hindi naman yata tama yan. Ngunit doon nagsimula ang selos pati ng kanyang mga kapatid at ang sabi, ang yabang naman ito, bukod dun sa damit niyang magara, dun sa kanyang panaginip. Sabi ni mga kapatid niya, ang yabang nito, patayin na natin. Ngunit buti na lang may isang Ruben ang panganay. Sabi ni Ruben, pinento ni tatay ito kahagabi, na nilaglag siya sa pinlano ng mga kapatid niya na napatayin siya. Sabi ni Ruben, teka mga pare, mga brad, wag na lang, ganito na lang. Ilaglag na lang natin siya dyan sa balon, no? Sabi, 3 feet wide. Ang sikip nun, 3 feet wide. So, halos hindi makagalaw si Joseph. At eto po, nung paglubog sa kanya dahil iniisip ni Ruben na i-rescue siya later on. Ngunit hindi na nangyari yun dahil may dumaan na mga
Egyptian na mga, ang tawag dito, or mga parang salesman. At binenta ho siya sa Egypt. No? Siya po'y naging slave. Okay? Si Joseph, mula sa pagiging mayamang anak, paboritong anak, ay naging slave, naging kasambahay sa bahay ni Potiphar. At isang araw ay nako, eto, talaga naman, sa pagiging slave niya, ay talagang magandang lalaki si Joseph. Eto na. Sino kaya yon? Sabihin mo muna, ako yun. Kung ikaw ay mga tatay dito, i-type mo ako yun. Kung ikaw yan, no? God has created us beautifully and wonderfully. Well, anyway, etong si Joseph ay talagang napagkainitan ng mata ng asawa ni Potiphar at napagbintangan. To cut the long story short, napunta sa preso, napakulong itong si Jose. And to think that lahat ng ito'y dinaanan ng isang 17 years old. Sino dyan ang 17 years old? May anak ka bang 17 years old? Yung anak ko po, 18, si Gail. So, a little younger, a year younger than Gail. Imagine, 17 years old, dinaanan ang makulong, maging kasambahay. So, with all these things, anong tawag dyan? Hindi mo ba isang parang krisis na tumataginting sa buhay ng isang 17 anyos? Diba? So, with all this crisis in Joseph's life, where is God? Where is the extraordinary hand of God? Nasaan yung dream? Magkakaroon ka na ng question, Lord, saan yung dream na pinakita mo sa akin? No? Saan na yon? Now, we're going to talk about how is extraordinary power evident in crisis. Number one, there will always be, mark this, there will always be extraordinary person to help you. Extraordinary. Extraordinary. Type it. Extraordinary person to help you. Ano ibig sabihin yan? God will always send extraordinary person. Imagine, from being a slave, alam niyo po, ay talagang narating po niya ang palasyo. Shortcut ko po ang mga istorya dahil si Joseph, because of his talent, ay pinatawag po ni Pharaoh or ng king, no? At dahil may panaginip din itong si king. Dahil sa loob ng kulungan, merong 2 tauhan ang hari na nanaginip din. At dahil dito, na-interpret ho ni Joseph yung dream ng dalawa, ng baker at saka ng isang cupbearer. Ngunit yung isa ay natigok, yung isa, yung cupbearer, ay nabalik sa palasyo. Now, here's the thing. Sabi ni Joseph, pagdating naman dyan sa palasyo, huwag mo akong kakalimutan. But, 2 years passed, nakalimutan ho siya ng cupbearer. So, itong hari na naginip, biglang naalala ni cupbearer. Sabi niya, Pharaoh, wait a minute, meron akong kilala doon nasa preso mo na nag-interpret ng dreams. At ito nga, so in-interpret, pinatawag ng hari. Sabi ni Joseph, alam mo hari, 7 taon, ang ibig sabihin niya, 7 taon may masagana at 7 taon taghirap. So, dahil dyan, ang sabi ng hari, tingnan niyo po na siya po ay na-promote. Dahil yan ay, sabi niyang hari, ang galing mo naman, Joseph. Because of that, I will promote you. Ikaw na ang magmamanage. Now, tingnan niyo po. In times of crisis, there was a world, ngayon pandemic, di ba? During the time, it was a world famine. Can you imagine? World famine. Kahit may pera ka, wala ka nang mabibili. Now, yung family ni Joseph naiwan. Wala rin hong makain until such time, bumibili ho sila sa Egypt. Because God has given Joseph a very good management plan. Nag-store siya ng maraming grains ng 7 years. And then after the 7 years of plenty, eto dumating ang 7 years of lackness. Now, tingnan mo natin, bigla yung mga kapatid niya lumapit kay Joseph. And in no time at all, hindi na nakayanan ni Joseph, ni-reveal niya yung sarili niya. Ako yung binenta niyo. Ako yung hinulog niyo sa pit. Ako yung, should I say, ginawa niyo ng masama. But here's the thing, hindi ho nagtanim si Joseph ng galit. Sabihin mo, huwag magtanim ng galit. Tanim ng galit. Time! Huwag magtanim ng galit.
Why? Because in times of crisis, Joseph was sent to his brothers in an extraordinary way. Why did I call Joseph extraordinary person? From being just an ordinary teenager, biglang siya yung tumulong mo sa buong kamag-anak niya. As a matter of fact, sabi ni Joseph, may family, lahat kayo pumunta na dito. Lumipat na kayo from Canaan to Egypt. Tawagin mo si Papa. No, I will not go into details of that story. Pero yun po yung nangyari. In Genesis 45 verse 7, sabi ni Joseph, dahil hindi siya nagtanim ng galit sa kanyang mga kapatid, sabi niya, huwag kayong mag-alala. God has sent me ahead of you to keep you and your families alive and to preserve many survivors. Sabihin nga natin, I am alive. I am alive. You know why you're alive? Because God used people in your life. God used so many extraordinary people. And some of them may have come like ordinary. Yung iba parang ordinaryo itsura. Pero grabe kung mag-bless sa'yo. Right? Yung mga karamihan mo ng mga naririnig naming testimony, may nagpadala si ganito, nay, grabe po, galing abroad, nagpadala. You know, people may look ordinary. And I want to tell you, during crisis, si Joseph during crisis, hindi po siya natulog. Nag-iisip siya ng mga plano kung paano makatulong, kung paano ma-resolve ang world famine. He was very busy planning what to do. Ganyan ka rin ba? Sabihin mo, busy, get a plan. Sabihin mo na lang, plan. Type plan. Plan. All of us must plan. Itong pandemic na to, all of us, let's have time to plan. Joseph was planning and he was strategizing what to do with Egypt and the whole world. Not only that, extraordinary si Joseph, you know why? Because even while he was planning, he was thinking about his family. I believe he was thinking about his family. This pandemic season, alam niyo po, makikita pa rin po natin ang makapangyarihan, ang himala po at ang kamay ng Panginoon sa pamamagitan po ng mga taong tumutulong sa atin. That's right. God has never left you. Sabihin mo, God has never left me. God has never left me. Yeah, He had never left you. Even for a second, hindi po tayo iniwan ng Diyos. But what about you? Sana po, wag lang ho tayo, ang ganda ng sinasabi kanina ni tatay eh. Ikaw naman ang tumulong. Ikaw naman ang magbigay. No? Like, tayo ho, be a miracle to somebody who is in need. Sabihin na natin, be a miracle. Be a miracle. Yeah. Rocker. You who are watching right now, you can be a miracle to somebody who is sick. You can be a miracle to somebody who is in need. You can be a miracle to somebody who is sad or in sorrow. You can be a miracle to somebody who is alone out there. Baka mag-isa lang siya. You can be a miracle to somebody who needs God. That is why you share this video. Merong mag-i-speak ang Panginoon sa kaibigan mong yun. As you ang tawag dito, nagkakaroon ka ng watch party, your friends might be watching right now, and you can be a miracle to that person spiritually. Pwede kang maka-revive ng spirit. God can use you. Sabi mo, God can use me. Type, God can use me. Yes. Number 2, saan ang kamay ni Lord? Extraordinary power, makikita in times of crisis, because God has reserved extraordinary land. The best land is prepared for you. Sabihin natin, best land is prepared for Best me. land is prepared. Yes. Ayan. Imagine. Imagine, even in times of crisis, yung mga family ni Joseph, they were about 68 out there, or 66 out there. Now, pumunta ho sila sa Egypt. Alam niyo po ba, ikukwento ko ng mabilis sa inyo, lahat ng mga nakatira sa Egypt, they're called Egyptians, obviously. Egyptians,
walang makain, nung wala nang makain, ibinili nila kay Joseph ng grain. So, nung wala na silang pera, sabi nila, Joseph, ang pambili na lang namin ng mga pagkain ay mga properties namin, mga lupain namin. At nung wala na ho silang pambili ng nung wala na silang mga lupain, sabi ng mga Egyptians kay Joseph, Joseph, look, kami na lang, gawin mo kaming slave. Gawin nyo kaming, magtatrabaho kami para sa hari, basta makakain lang kami. Imagine na wala ng property ang mga Egyptians in their very own land, and yet, yung family ni Joseph nasa Goshen, they were living in the best land. Kay nino kaya yon? Sabi mo, akin yung best land. Akin Type yung it best there. land. Akin yung best land. Wow. Yeah. Akala ko best link eh. Best land. Pwede rin. Imagine, even in crisis, baka yung iba sa inyo after nito, grabe, nagsipaglakihan ng mga bahay, gumanda. Ang dami kong nakikita, nagumanda yung mga bahay, lalong nagkaroon ng ganito, nag-ayos-ayos sila. Imagine, God has given you the best land. Genesis 47 verse 6, pakita mo. Choose any place in the entire land of Egypt for them. Sabi ni Pharaoh, sabi ni Joseph, Hari, darating po dito yung mga kapatid ko. Well and good, sabi ni Pharaoh. Tapos sabi niya, sige, choose any place in the entire land of Egypt for them to live. Give them the best land of Egypt. Wow. Let them live in the region of Goshen. Ayan na yung sinasabi. Let them live in the region of Goshen. And if any of them have special skills, put them in charge of my livestock too. Grabe, eto, matindi. Are you ready for this? Type, I'm ready. I'm ready. God will not only give you the best land, but He will also give you the best position. Yes. Yes, Wow. type best land, best position. Best land, Best land, best best position. Yes, imagine sabi ni Pharaoh, ibigay mo sa kanila yung Goshen, yung best land. Bakit hindi ibinigay sa mga Egyptians yun? Diba? Bakit hindi niya nalang sinabi, okay, bakit mga tao pa natin, dayo ho itong mga to, dayo ho sila, and yet they received the best land. At ang sabi ni Pharaoh, kung magaling sila mag-alaga ng mga, kung may special skill sila, kung mga business people sila, lagay mo sila sa mga livestock ko. Sabi yun ni Pharaoh, imagine, hindi sila gagawing alipin, gagawin silang managers. Ipamahala mo sa kanila yung mga livestocks ko. Grabe, di ba? Kay nino kaya yun? Type mo, akin yun! Wow! Not only best place, even in crisis, you will live in the best land and you will have a best position. Amen? Amen. Sige, number 3. Grabe, no? Tay, mga anak, even in famine, pwede pala talagang nasa best land. Wow, I receive that. Gusto mo yan. Nasa best link tayo. Yes! Amen, amen. Alright, this is number 3. Now, how is extraordinary power evident in crisis? I tell you, God has equipped you and me with extraordinary genius. Wow, I like that. Genius pala ako. Imagine in crisis, sabi ho dito, God has equipped Joseph with par excellence leadership. Grabe to. Kakaiba. A1 kind of leadership. God has equipped you with leadership. Type mo, God has equipped me with leadership. With leadership. Type mo yan. You are a leader. You are a good leader. You are a genius leader. You are equipped with genius or with excellence and intelligence. Here's the thing. Kung bakit ka magaling sa trabaho mo, kung bakit ka nag-excel sa school mo, kung bakit magaling ka sa negosyo mo, at kung bakit ka innovative as a pastor sa church mo, this is the new norm. Kung bakit maayos ang pamilya mo, kung bakit anointed kang mag-lead ng mga disciples at ng mga people, kung bakit ka magaling sa iyong skills, because God has given you intelligence. And that's all because of God. Sabi in Genesis 41:16, I'll end with this. It's because it is beyond my power to do this, King. But God can tell you what it means and set you at ease. Grabe po.
In verse 39 of chapter 41, Pharaoh said to Joseph, "Since God has revealed the meaning of the dreams to you, clearly, maliwanag, walang ibang kasing intelihente mo, walang ibang kasing talino mo, kasing galing mo, kasing wise mo." Grabe yan. "At you will be in charge of my court." Wow! Dahil sa talent mo, ikaw ay mapropromote. Dahil sa talino mo, you will be placed in a position. Grabe, even in crisis ho yan famine, tagtuyot. Si Joseph, nag-elevate ng kanyang position. Napopromote. Maganda ang kalalagayan ng kanyang pamilya. At siya mismo, siya na naging alipin, siya po ay naging supernatural help sa kanyang mga kapatid. God used ordinary people to become an extraordinary help, should I say, extraordinary help to others. Sabihin mo muna, I can help. I can help. Right. I can help. Yes. And why is that? Why can you help? Why can you help? It's all because God has given you intelligence. Sabihin nga natin, but God. Type, but God. But God. But God. It was there, but God can tell you. It is God who gives you your talent. It is God who gives you the ability to acquire wealth. It is God. It is God. It is God. You will inherit. In times of crisis, meron kalakalaan talagang pagpapala. In times of crisis, merong best land. In times of crisis, may tutulong sa'yo. At ikaw mismo ang tutulong din sa ibang tao. Amen? In times of crisis, you will be promoted. You will receive much wisdom even in quarantine. Yes. Hindi ka mabubugot. Should I say, tama ba yun? Hindi ka mababagot. Or ano ba? Hindi ka, yun na nga, mababagot. Kasi iba yung bubuk. Ay, hindi ka mababagot, hindi ka empty. Ikaw ay mapupuno ng intelligence. Amen. Amen? So if you want all these, you need God. Yes. Sabi mo, I need God. I need God. Type it there, I need God. We all need God. I need God. And if you're that person who needs God, you need, even in times of crisis, gusto mo may tumulong sa'yo o ikaw mismo makatulong sa'yo. Kung in times of crisis, gusto mo makatanggap pa rin ng best land and best position. In times of crisis, kung gusto mo na ikaw ay napropromote and full of intelligence and wisdom, you need God. Yes. And if that's your desire, can you please pray with me? This is a simple prayer, accepting Jesus as your personal Lord. Can you do that? Sige po. Please bow down your heads and follow. Wag na pumikit. Just follow after this prayer. Amen? Amen. Panginoong Jesus, Panginoong Jesus, Yes. patawarin niyo po ako tawarin po ako sa lahat ng aking mga sa kasalanan. lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap po kita Tinatanggap po kita bilang Diyos, bilang Diyos. Panginoon Panginoon ng aking buhay. Ikaw ang maghari sa aking puso, Yes. sa aking buong pagkatao. pagkatao. Mula ngayon, Mula ngayon, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Yes. Ito po ang aking panalangin aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.